Alright. Maaksyong morning po sa ating muli. Magandang umaga po. At syempre, muli pong sumasa inyo ang ating palatuntunang Express ng Social Security System. Alamin po ang iba't ibang programa at benepisyo ng SSS. Samahan kami sa Express. Ayan, kasama po natin si Ma'am Joanne Garimbao. Good morning, Miss Joanne. Welcome ulit sa ating palatuntunang Express. Okay, sandali lang at yung kanyang audio ay wait lang. Okay. What? Okay. Good morning. Yes. Miss Yes, Joanne. good morning, Ma'am Yoli. Good morning, Ma'am Yoli, at mabuting araw po sa inyo at sa ating po mga tagapakinig po. Yes, mabuting araw din sa iyo. Napakaganda mo ngayon. Alam ko ikaw ay Ganun ka din, Ma'am. alam ko ikaw ay outside Pangasinan ngayon. So eto, kahit na nasa malayo si Miss Joan, ay kasama pa rin natin siya para po matalakay ang ba't ibang mga bagay-bagay na kailangan malaman ng ating mga members ng Social Security System. Dahil bunsod ng makabagong teknolohiya, ang SSS po mga kaibigan ay sumasabay sa kasalukuyang panahon upang bigyang ginhawa ang mga miyembro nito na kahit sa panahon ng pandemya ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay natin ng serbisyo. Kabilang din dito po ang mabilis na pag-aproba at pagbibigay ng kanilang mga loan at benepisyo na higit na kinakailangan nila. So dahil po dito, hinihikayat ng SSS na magrehistro ang mga miyembro, mga pensyonado at employers para sa 24/7 silang maka-access sa ating mga serbisyo at programa na hindi na kinakailangan pang magtungo sa ating mga opisina. Ito ay proteksyon na rin sa kanilang kaligtasan at kalusugan laban po sa COVID-19 virus. So, paano nga ba isinasagawa ang online registration? No? At syempre, simulan natin po yan sa iba't ibang mga bagay at iba't ibang pagpapaliwanag ng ating kasamang napakaganda, Miss Joanne Garimao. Once again, good morning and welcome, Miss Joanne. Hello? Yes, hello po. Mabuting araw po. Yes po, opo. So, tama nga po kayo. Tulad ng Mhm. nabanggit po natin nung nakaraang episode, nakaraang Mhm. linggo, ang ating pong topic for today, for episode 2 po ng ating Express, ay regarding po sa my.sss po Mhm. na makikita po sa website po ng SSS. So, ano nga po ba itong online registration na ipinapatupad ngayon ng Social Security System? Yes. Ito po ay ito po ay hakbang alinsunod sa planong digitalization ng SSS Mhm. upang maging simple, mabilis at madali ang mga proseso ng pagsusumiti ng application online gamit ang kanilang pong mga My.SSS account. Mhm. At Okay. sino-sino nga Oo po nga, ba ang mga bagong ang mga sino-sino po ba ang ang mga sakop sakop. ng bagong patakaran na ito? Mhm. So, ang sakop po ng bagong patakaran na ito, lahat ng employers, employee, Mhm. self-employed, voluntary, non-working spouse, at overseas Filipino worker o yung mga OFWs. Mhm. Sakop na rin dito ang mga coverage at collection partners ng SSS, gaya ng mga accreditation program partners, Alcansya program partners, contribution subsidy providers, LGUs, NGAs, GOCCs, SUCs, and LWDs po, at mga professional association groups po. Bali, sila po halos lahat po sakop na po ng patakarang ito ng SSS. Okay. So mandatory ba, Miss Joanne, na ang online registration sa My SSS? Bago pa man po magkaroon ng crisis, bali available na po ang SSS online services para sa Mm-mm. mga members na may .sss account sa SSS website po, na kung saan maaring magsumiti ng maternity notification online, tingnan ang contribution at loan records, mag-generate ng payment reference number at iba pa. Ang mga Okay. employers naman ay maaaring tingnan ang kanilang mga membership records, contribution payments at loan repayments po, at i-monitor na rin ang kanilang mga naipasang sickness maternity reimbursement claims. Maliban sa pag-certify ng mga salary loan applications ng kanilang mga empleyado, maaari ding magsumite ang mga employers ng maternity notifications, sickness notification, employment report o yung tinatawag po nating Form R1A, Mhm. contribution collection list o yung tinatawag po nating R3, at loan collection list or Form ML2. At bunsod po ng kinakaharap nating crisis, limitado ngayon ang galaw ng mga tao. So para na rin po sa kaligtasan ng ating mga miyembro, employers at pensyonado, ipinagpapatuloy ng SSS ang digitalization efforts
na kung saan ang mga transaksyon na ito ay sa pamamagitan po ng online. Sa katunayan po, ang kasalukuyang tema ng SSS ay SSS at 63 Responding to the Times Through Express na tunay na ang pananaw ng SSS sa digital transformation na ito ay tinatahak na, natutupad na at nagkakatotoo na. Ayun. So, napakagandang mga adhikain yan. Dahil at least sumasabay na sa pandemic, hindi na tayo nahihirapan sa mga ganyang bagay. So, Miss Joanne, paano ba magrehistro online sa My.SSS at ano-ano yung mga impormasyon na kailangan? Yes po. So, napakadali lang po na mag-register po sa gamit ang My.SSS. So, una po, kailangan lang po nilang pumunta doon sa website po ng SSS. Ito po yung www.sss.gov.ph at piliin kung anong uri ng online registration, kung employer o member po, kung empleyado, self-employed, OFW, voluntary at non-working spouse. Then, doon po sa login page, i-click lang po nila yung not yet registered in My.SSS po. And then, sundin po o fill upan lang po yung mga hinihingi na impormasyon. Mhm. Miyembro naman po, ibigay ang CRN o yung SSS number, email address, preferred user ID, Mhm. pangalan, date ng kapanganakan at mailing address. Ilagay lang din po ang code na nasa ibaba at sumang-ayon sa terms of services para i-submit ang mga binibigay na impormasyon. Mhm. So, kailangan lang din pong pumili ng isa sa mga sumusunod na registration options ng miyembro para makapag-register online. So, una po, ang savings account number, Citibank Cash Card, UBP Card, UMID ATM Savings Account Number registered in SSS. So, kung sakaling wala naman po ito, pwede naman pong gamitin yung mobile number na ginamit nila sa pagrehistro. So, pwede rin po UMID card o di kaya kung employed po sila, yung employer ID number or yung household employer ID number, yung current na employer po nila. Pwede rin po yung payment reference number na yung payment reference number po, ito po yung makikita o yung ginamit po sa pagbabayad ng contribution. Pwede rin po yung date of loan with existing loan balance, transaction number na nasa personal record po o di kaya yung sa UMID card, yung sa E6 po, at pwede rin po yung check number ng alinmang monthly pension ng isang retiree or disability pensioner na tumatanggap ng benepisyo sa pamamagitan po ng cheque. Para sa mga regular employers naman po, i-include ang mga sumusunod na impormasyon gaya ng employer ID number, date of coverage, address, postal code, company email address, preferred user ID, non-line number, mobile number, at i-enter ang code na nasa ibaba po ng login page at i-click ang submit. Para naman po sa mga household employers, i-encode ang kanilang employer ID number, date of coverage, aktibong HR email address, preferred user ID, non-line number at mobile number at i-enter lang din po ulit ang code na nasa ibaba po ng kanilang login page. At para naman po sa mga coverage at collection partners po natin, i-encode lang din po ang kanilang agency or partner reference number, date of coverage, pangalan ng kinatawan, SSS number at apelyido, official na email address, preferred user ID, official na landline number at mobile number. At i-enter lang ulit ang code na nasa ibaba at i-click ang submit. So, madami po akong nabanggit, no? Siguro yung sa iba dito na nakikinig na overwhelmed sila. Pero no worries po. Kasi once po na nagpunta po kayo doon sa website po ng SSS at magsa-sign up po kayo or mag-register, napakadali lang po. Lahat po ng nabanggit ko, makikita niyo po agad doon. Ayun. So, paano naman kaya nila malalaman na successful yung kanilang registration sa My.SSS, Miss Joanne? Mayroon pang ipapadalang email notification doon po sa email address na ginamit po nila sa pagre-register. At once po na na-receive po nila yon, kailangan lang po nilang may link po na ipapadala doon to confirm po yung registration nila. At doon din po, maglalagay po sila ng kanilang sariling password para every time po na maglalagin po sila, i-enter lang po nila ang kanilang username, user ID at password po. So, reminder lang din po, no, sa mga nakikinig. Since confidential po ang mga records po ng ating members, huwag na huwag po nilang ipagkakatiwala sa ibang tao or kahit kanino man ang kanilang password po sa kanilang My.SSS account. So, ayun, no? Oo nga, kailangan na confidentiality lang isipin natin palagi. Kasi
meron yung pagkakataon na nagagamit yung number mo ng isa, di ba, Miss Joanne? Yung mga natalakay Yes po, natin opo, kasi noon. yun nga po, pag online, Mhm. once na alam po nila yung user ID and password, madali na lang po para sa ibang tao na mag-apply ng loan, mag-submit ng mga benepisyo po. So, Mhm. talagang napaka-importante na gawin natin confidential, lalo na po yung password natin. Okay. So, ano nga ba yung mga benepisyo ng pagkakaroon ng sariling My SSS account? Pero bago ang karagdagang kasagutan ni Miss Joanne, eto, pakinggan natin ito. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Okay, ang ating oras mga kaibigan, 28 minutes. Makaran po ang alas 10 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Social Security System Express. Handog sa miyembro, serbisyong makabago. Alright, nagbabalik po tayo mga kaibigan sa ating Express. Dito po sa ating himpilan Action Radio Pangasinan at kasama pa rin natin the beautiful, the pretty Miss Joanne ng Social Security System. Yes, Miss Joanne, yung mga benepisyong makukuha ng isang miyembro. Miss Joanne? Yes po, opo. Ay, yung mga benepisyo po na makukuha ng miyembro sa pag-register po sa ating My.SSS, una na dyan, makita po nila ang detalye ng miyembro gaya ng kanilang pangalan, Okay. income coverage, at employment history po. Employment history po, ito po yung mga pinagtrabahuhan nila at kasalukuyang pinagtatrabahuhan Okay, nila. for a while lang, Makikita rin po Miss nila Joanne, i-interrupt lang kita ng konti at ayusin lang natin yung audio natin dahil medyo nagdo-double. Okay? Okay, Miss Joanne, please, go ahead. Okay po. So, mga benepisyo po na makikita ng member po natin sa My.SSS, una na dyan, makikita nila ang detalye ng kanilang pangalan, income coverage, saka yung employment history po. Makikita rin po nila ang kanilang mga contribution, loan records, pati na rin ang status ng kanilang benefit claims. Makikita rin po dito ang eligibility sa mga benefits, ang update ng contact information, address, at mobile number. Pwede rin po silang magtalaga ng security questions at magpalit ng password para sa dagdag na protection ng kanilang account, magtakda ng araw at oras o appointment sa napiling sa SSS. Ito po yung tinatawag po natin online appointment system. Makikita rin po nila ang status ng kanilang UMID or SSS ID, kung nakapag-enroll na po sila or nakapag-apply na po sila ng kanilang UMID card, magrehistro ng kanilang disbursement account sa ilalim ng Disbursement Account Enrollment Module o yung tinatawag po natin DAEM, i-access ang Benefit Redisbursement Module, mag-generate po ng payment reference number na kailangan po nila sa pagpabayad ng kanilang contribution at loan po. At maaari rin po silang mag-apply ng salary loan, calamity loan, unemployment benefit, at renewal po ng pension loan. Maaari din po dito magsumite ng aplikasyon para sa maternity benefit at adjustment nito, retirement benefit, funeral benefit, notification po para sa maternity para lamang po ito sa mga self-employed, voluntary members, OFW members. Maaari din po dito magsumite ng aplikasyon para sa PESO or FlexiFund, mag-request ng membership record, mag-request ng member data change, gamitin ang Simulator Retirement Calculator. Ito pong Simulator Retirement Calculator, ito po yung mga gustong malaman kung magkano ba ang maaari nilang matanggap pag sila po ay magre-retire na. At sumagot din po sa mga customer satisfaction survey po. So, yan po yung mga benepisyo na makukuha ng mga members po. Para naman po sa mga employers, Yes, oo. para naman po sa mga employers, maaari po silang magsumite ng R1A o report ng mga newly hired employees nila, contribution collection list o yung R3 at loan collection list o yung ML2 po. Mag-update ng company contact information gaya ng telephone at mobile number at email address.
At makikita rin pa ang mga impormasyon tulad ng mga status ng mga payment ng benefit reimbursement claims nila, kung nabayaran na po ba or ano na po yung status niya. Magrehistro ng kanilang disbursement account sa ilalim ng disbursement account enrollment module, i-access ang benefit disbursement module, mag-generate ng payment reference number para sa mga babayarang contribution sa utang, babayarang contribution o utang sa SSS, magsumite ng sickness maternity notification ng mga empleyado, magsumite ng sickness notification, sickness benefit reimbursement, i-certify ang salary loan at retirement benefit ng mga empleyado at mag-download po ng R3 at LMS file generators. Okay. So yan po yung mga benepisyo na maaaring makuha po ng ating mga members at employers Oo. sa pag-register po online. Okay. So bukod naman sa SSS website, saan pa maaari i-access ng mga miyembro ang kanilang SSS account, Ms. Joanne? Mag-download lang po ng maliban po doon sa SSS website po, no. Pwede po nilang i-download ang ating SSS mobile app sa Google Play Store, Apple App Store, at soon po sa Huawei App Gallery, and then i-access ang kanilang contribution at loan benefit, claim status, mag-submit ng salary loan application, maternity notification, mag-generate ng PRN, at i-search ang pinakamalapit na SSS branch sa kanilang lugar. So, sa huling update po ng SSS mobile app, mas gumanda ang interface nito at mas naging user-friendly. Sa katunayan po, nadagdagan pa ito ng iba pang mga features gaya ng pagkakaroon ng inbox notification, pag-upload ng profile photo, links sa lahat ng official SSS media accounts, activity history, at iba pa po. Okay. Though nasa modern technology na tayo, meron ding mga members, Ms. Joanne, na alam mo yun, walang internet connection, walang gadget. So, papaano kaya o yung walang kaalaman sa paggamit ng mga ito? So, papaano naman itong mga miyembro na ito? Anong gagawin nila, Ms. Joanne? Opo. Tanggap naman po ng SSS na hindi lahat ng miyembro po natin ay may sariling computer o internet access o marunong gumamit ng mga ito. Kaya naglagay po ang mga tanggapan ng SSS ng e-centers sa mga sangay nito upang tulungan ang mga miyembrong may limitasyon, gaya na lang po sa mga nabanggit. At saka hinihikayat din po natin ang ating mga members at employers na tulungan ang kanilang mga empleyado or kapamilya na magrehistro sa My.SSS sa pamamagitan ng pagtatalaga ng workstation, at ito pa particular po ito sa mga employers, no, na tulungan ang kanilang mga empleyado or magtalaga ng workstation sa kanilang opisina upang maggamit sa layuning ito. Sa ganitong paraan po, nakatutulong po rin sila na makaiwas sa COVID-19 dahil hindi na rin po kailangang bumiyahin ng mga empleyado nila sa papuntang SSS branches, at hindi na rin po kailangang mag-leave of absence o di kaya lumiban po sa trabaho. At iminumungkahi rin po ng SSS sa mga kabataan o millennials, katulad po natin, na kunin ang pagkakataon na tulungan o gabayan ng ating mga nakakatanda sa paggamit ng SSS online facilities habang sila ay nasa bahay sa panahon po ng community quarantine. Okay, so ayun. Lahat naman yan may paraan, di ba? Lahat yan, Yes, basta gugustuhin natin, may paraan. Okay? Magpapatuloy po tayo mga kaibigan. Sana magandang talakayan natin mga bagay-bagay na kailangan nating malaman bilang member ng Social Security System sa ating Express. Pero heto muna ang ilang mga mahalagang paalala. 35 minutes, makarad po ang 10:10 ng umaga. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa My.SSS, i-enroll in inyong bank account, at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa My.SSS, i-enroll in inyong bank account, at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm that con, bangong gumagabloom. Charm that con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis ya kabloom at balingit. Charm that con, bangong gumagabloom. Charm that con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan
kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Chismisan sa tagulan. Polong mabango pero pantalong mabaho. Mabaho! Panlabas na dinawni pero pambahay ay stinky. Mabaho! Pantulog na fresh pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho! Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. What juicy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sangobion, tukoy at tibayin. Sulong dugong Pinoy. Pagtibayin ang dugo natin. Sangobion, sa pagod putla o hilak. Kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Mga kaibigan, madami sa atin ngayon tulad ko ay nakatitig ng mahabang oras sa ating mga computer at cellphone dahil sa tayo ay kasalukuyang work from home o di kaya ay nag-homeschooling. Alam nyo ba na pwede itong makakontribute ng pagkalabo ng ating paningin? Makakatulong ang pagsuot ng anti-glare na salamin. Makakatulong din ang pag-inom ng Centrum Advanced Multivitamins araw-araw kasama ang pag-ehersisyo at pagkain ng tama. Ito ay may lutein na tumutulong protektahan ang inyong mga mata. Kaya sa tulong proteksyon para sa inyong mga mata, tulong pampalakas resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced Multivitamins araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance every day. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Sakit ng likod ko, Han. Pati ulo ko, sakit. Tamang-tamahan. Nakabili na ako ng Zed Panyawan Liniment Oil. Lika, hilutan ko ang likod mo at haplusan ko ang ulo mo. Ibang klase talaga tong Zed Panyawan Liniment Oil, Han. Ang pango. Tsaka ang sarap sa pakiramdam. Giginhawa ka talaga. Pasok na ako, Han. Oh, kumusta ang pakiramdam mo? Okay na. Alagang Zed Panyawan Liniment Oil yata yan. Zed Panyawan Liniment Oil, a quality product of Zed Marketing. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Ikaw na to the max. Starwax ay aso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Starwax, Starwax, wax. Ikaw na
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tumatakbo na ang exciting na pakwela ng Manila Broadcasting Company. MBC Jackpot Runner Max Beach, please! Mas pinasaya, mas pinaganda. Takbo na tayo sa beach. MBC Jackpot Runner Max Beach, please! Libre lang ang pagsali. Pwede pang manalo ng libo-libo sa weekly draws at 10,000 pesos sa grand draw. MBC Jackpot Runner Max Beach, please! Visit our Facebook page and website for more details. Brought to you by Hanabishi. Praktikal na kapartner, panalo together. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 12856 Series of 2021. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in inyong bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in inyong bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Alright, magpapatuloy po tayo mga kaibigan sa ating palatuntunang Express. Ayan, handog sa miyembro, serbisyong makabago ng Social Security System dito po sa Action Radio. Kami pa rin po yung mga lingkod. Ako pa rin si Action Violi Valdez Ferrer at kasama pa rin natin, Miss Joanne. Ayan, so balik po tayo sa ating mga tinatalakay. Good morning po kay Mother Helen Bernardo na nasa US, kay paring Rodel Idaris, kay Chimelds Kagiwa na nasa Hong Kong, kay Kapitana Julita Perez ng Pantal, si Russell Wilson, brother, na nasa US, at si Bess Willie Ferrer din sa Ordaneta City, at iba pa mga viewers natin via Facebook, Eunice Valdez, hello, si Chesel Ventura na nasa Thailand, at iba pa mga listeners natin by 1161 kHz. Good morning sa inyo. Yan. Good morning, good afternoon. So ayun, Miss Joanne, no? So alam mo naman, ngayon, pagka yung iba nga, Facebook nahahack, ibang mga social media nahahack. So paano natin matitiyak na ang SSS ay hindi mahahack o magamit sa masamang paraan itong My SSS account? Okay. Alright, so sandali lang at nagkakaroon ng konting diferensya sa ating audio, Miss Joanne, for a while lang, at hindi napakinggan. Okay naman tayo kanina. No? Wait lang, Miss Joanne. Okay. So yun, no? Yung paano natin malalaman o paano natin matitiyak na hindi mahahack o magamit ang masamang paraan, sa masamang paraan ng may SSS account. Opo. So, bagaman wala pong perfectong online systems dahil po sa tuloy-tuloy na pagbabago ng teknolohiya, mapa-software update man po or hardware upgrade, inaabisuhan ng SSS ang mga miyembro na ingatang mabuti ang kanilang mga My.SSS account. Dapat ay hindi nila ipamigay o ipagkalat ang kanilang mga usernames at passwords at regular na palitan ng passwords upang hindi malaman ng iba at magamit sa illegal na paraan. Magtalaga din ng security questions para sa dagdag proteksyon ng kanilang account at siguraduhin din na secured ang mga ginagamit o pinupuntahan nilang mga web browsers. Huwag i-auto-save po ang mga na-type na passwords lalo na pag ibang device po yung ginagamit nila or hindi personal device po nila yung ginamit sa pag-login at tiyakin na maayos silang naka-log out matapos ang kanilang transaction po. Nakakatulong rin po ang madalas na pag-monitor ng My.SS account upang makita kung ito ay nakompromiso or
napalitan ba ang mga impormasyon ng contact details o mga enrolled na bank account po nila. Ayun. So yun po yung mga hakbang para siguraduhin po na protected po ang kanilang mga My.SSS account po. Ayun, nabanggit mo kanina yung password. Ako ilang beses ko nang na-experience yan. Nakakalimutan ko ang password. So anong gagawin ng miyembro pag nakalimutan niya yung kanyang password sa kanyang My.SSS account? Opo, so pag nakalimutan po ng mga members po natin or employers ang kanilang mga password, kailangan lang po nilang pumunta sa official na website ng SSS. Ito po ulit yung www.sss.gov.ph at sa my.sss login page, piliin po ang account na nais ma-reset ang password. I-click ang member login kung bilang isang member or employer login po kung employer naman po at i-click ang link na forgot user ID or password. Para sa membro, i-type po ang common reference number o yung CRN o SSS number at punan ang kahon na salita na makikita sa captcha o imahe at i-click po ang submit. Para naman po sa mga employers or household employers, i-type ang kanilang ER or HR number at punan ang kahon ng salita na makikita sa captcha or imahe at i-click ang submit. Kung ang employer po ay may mga branches, hihingin ang user ID ng sangay nito. So mag-login sa email address at nakarehistro sa SSS at buksan ang email mula sa SSS at i-click ang click here na activation link po. Sila po ay babalik sa SSS website upang gumawa ng panibagong password at kumpirmahin po ito. So, yun, no? Okay. Sabi ko nga, may mga paraan naman kung may mga ganyang problema. Okay. So, kailangan na nila. Okay. So, kailangan lang talaga na isiping maigi or pakinggan maigi itong ini-explain ni Ms. Joanne if in case na na-encounter po ninyo etong mga ganitong bagay-bagay, Ms. Joanne. Okay, so meron pa ba tayong mga dapat na ipaalam? Anyway, meron tayong mga questions dito. Okay lang, na-entertain na natin yung mga questions natin from our viewers and our listeners tungkol naman sa AKOP. Itong mga pensioner natin na part ng AKOP. Pwede bang video call? Kasi last year ata, syempre hindi na makalabas yung pensioner, no? Kahit na buhay pa siya, para lang malaman ng inyong tanggapan na buhay pa siya. Pwede bang video call ang gawin na lang dito? Kasi last year parang gano'n na yung ginawa nila, Ms. Joanne. Opo. Actually, napapanahon po yung question po, no, yung regarding po sa AKOP. Actually po, last year, if I'm not mistaken, mula po nung in-implement po yung quarantine, that's March 2020 of last year, sinuspend po temporarily yung compliance po ng ating mga pensioners doon po sa tinatawag nating AKOP. Okay. Pero ngayon pong effective October 1 po, lahat po ng mga pensioners except retiree pensioners po, kailangan na po nilang mag-comply doon sa tinatawag po nating AKOP. Ngayon po, yung tanong po niya, nasa loob siya ng Pilipinas at retiree pensioner po siya if I'm not mistaken. So, para po sa mga retiree pensioners po, hindi po nila kailangang mag-comply po sa AKOP. So, ulitin ko po, pag retiree pensioners, hindi po nila kailangan na mag-comply po doon sa tinatawag nating AKOP. Pero kapag pensioner po sila po yung mga surviving spouse na nagpe-pension mula doon sa namatay nilang asawa, o di po kaya ay meron silang disability pension, sila po yung mga kailangan po mag-comply o mag-submit ng kanilang AKOP compliance. Pero hindi po nila kinakailangan na magtungo sa mga tanggapan po ng SSS. May iba't ibang pamamaraan po kami ang SSS na ipinapatupad para po makapag-comply sila sa AKOP na ito. So, unang pamamaraan po, pwede po through email. So, mag-email po sila, mag-fill up po sila ng AKOP form. Tapos, kung surviving spouse po, meron po tayong tinatawag na declaration po ng spouse na hindi po siya nakikuhabit or hindi siya nakipag-asawa ulit at buhay pa siya. So, yun po, kailangan lang po nilang picturean or in-scan and then i-email po nila sa mga tanggapan ng SSS o di kaya naman po i-email po nila yung kopya nung forms na yon kasama ng kanilang ID sa member_relations@sss.gov.ph. So, yun po yung isang pamamaraan. Pangalawa po, through Dropbox systems. So, kailangan yung mga forms po nila, ID,
kailangan po nilang ilagay sa maliit na or sa envelope and then ilagay lang po doon sa mga nakatalaga na drop box sa harap po ng tanggapan ng SSS. Hindi po nila kailangang pumasok mismo sa tanggapan ng opisina ng SSS at pumila po, no? Kailangan lang po nila ilagay doon yung kanilang mga compliances, yung mga forms po nila. And then, mismong empleyado po ng SSS ang tatawag po sa kanila to confirm na okay na yung kanilang act of compliance o di kaya naman po kung may kulang, aabisuhan naman po sila through call or through text. Isang pamamaraan din po, ito po yung sa mga pensioners residing outside the Philippines na sa abroad po. We do allow video conference or video call through MS Teams. Opo. So, through MS Teams po yung platform po na ginagamit natin. Kung kayo po ay nasa labas po ng Pilipinas. So, Okay. yun po yung mga iba't ibang pamamaraan po sa pag-comply po ng ating AKO. Opo. Doon sa pag-i-email, how about kung hindi na kayang gawin nung pensioner? Kasi nga, parang ano na siya, sobrang matanda na, tapos hindi na niya malabo ng, wala na, parang nawawala ng sarili. Paano yun? Pwede bang gawin nung kanyang mga anak na nandun sa tabi niya? Yes, ma'am. Opo. Pwede naman pong mismong kaanak, mismo nung pensioner po yung mag-email po sa amin, no? At para lang po masigurado na existing pa or buhay pa si pensioner, we suggest or kailangan po mag-picture with the newspaper po, yung current newspaper, Okay. na may makikita po natin doon yung date po, no, yung current date, as a Mhm. proof na talagang buhay pa po si pensioner po. So kahit yung kamag-anak na lang po yung mag-email po sa amin, basta lang po makita natin na buhay pa po si pensioner po mismo. Mhm. Okay, ito pang isa. Ito yung actually yung yung ano na siya, nagtanong na siya nung first episode natin tungkol doon sa loan kasi Yes po. siya nga daw yung nagbabayad ng loan. So magto 2 years na ngayong October. Nakabayad naman daw siya ng 1 year pero ngayon patapos na, hirap na siyang makabayad. So yung 35,000 na loan naging 44,000 na. May pambayad naman daw sila. Pero 5 beses na silang pabalik-balik sa San Carlos SSS. Kailangan daw magdala ng marriage contract para may assurance na asawa daw niya yung borrower. So, ang kinukuha sa akin, sabi niya, kinukuha daw sa kaso on board yung husband ko. Hindi naman po lahat ng barko may internet. Kaya ako na lang sana magbabayad. Kaso ang hirap po ng bayaran. Ang laki na po ng interest. Hindi na po ako nakakatulong ngayon dahil pandemic. So yun ma'am, ito yung ito yung nakaraan na ipinarating na sa atin. Last payment na daw sana niya ngayong October. Kaso nga, yun nga, hindi siya hinahayaang magbayad for his husband. For her husband, I'm sorry. Yes po. Apo. Actually po sa pagbabayad po ngayon ng loan repayments po, no, meron na po tayong tinatawag na loan payment reference number. Katulad din po ito ng payment reference number na ginagamit po natin sa pagbabayad ng contribution. Okay. So kung meron po silang loan payment reference number, pwede na po sila magbayad. Pwede po sila magbayad through yung online po, through GCash o di kaya through BPI or Paymaya gamit po ang SSS mobile account nila na hindi na po nila kailangan magtungo sa tanggapan po ng SSS. Okay. Pero nabanggit po kasi nila no na nagpunta po sila sa San Carlos branch. So hindi ko po masagot ng diretso yung concern nila. Bakit po hinahanapan ng marriage certificate? Kasi sa pagkakaalam ko po, as long as meron pong authorization letter, meron pong ID mismo si member na authorization letter ni member, tapos meron po siyang ID na hawak din po mismo ni member. Hindi na po kailangan nung marriage certificate regardless kung ano po yung relasyon niya doon sa magbabayad mismo. As long as may authorization letter po. Wala daw siyang reference number, ma'am. At sabi, yung employer daw dapat ang magbabayad kasi personal loan yon. Yes po. If employed po si member, dapat po talaga si employer po yung magbabayad. Hindi po kailangan personally magbayad si member o Okay. kanyang representative. Kailangan po dapat dadaan po yung loan repayment niya kay employer. Ayun. Unless, unless po separated na siya or separated na siya sa kanyang employer o di kaya hindi na siya nagtatrabaho, that's the time pwede siya mismo magbayad ng kanyang loan po. Okay. Kahit na personal loan yon. Hindi po. Kasi pag personal loan naman po kasi, i-absorb po yan ng employer eh. Once na na-employ po siya at meron po siyang existing loan,
i-absorb po yan ng employer. Kailangan i-report ng employee sa kanyang employer na meron siyang existing loan para maisama po doon sa report. So yun Miss Lynn, na nakikinig sa atin ngayon, ang laki na po ng interest pag uwi ng OFW kasi nga dapat yung employer niya ang magbabayad, di ba Miss Joanne? Yes Yan, po. nakikinig siya ngayon. I hope na you got it. I hope na nakuha mo yung explanation na Miss Joanne na employer niya dapat ang magbabayad at hindi ikaw, Opo, tama? kung sakaling, baka naman po hindi po alam ng employer niya na meron siyang existing loan, no? Mhm. So, kailangan lang po i-report mismo ni member sa kanyang Mhm. employer na kaltasan siya doon, kaltasan siya para yung kinakaltas naman po sa kanya, yun po yung pamabayad doon sa kanyang loan balance po. Sinabi niya, sumasagot siya, nakikinig siya ngayon. Tinawagan ko na po yung employer. Tinawagan mo na pala, kailangan i-report mo na meron siyang loan para Loan silang po. magkaltas. Hindi pala dapat po. ikaw. Kasi nga employed siya. So, hindi talaga tatanggapin yung payment mo kasi si employer dapat ang magbayad. Tama, Miss Joanne? Yes po, tama po. Oo, yun. Ito naman, ito naman from John Pimentel. Ask ko lang po kung ilang working days po ang SSS benefits para sa mga COVID positive na naapektuhan. Anong ibig sabihin po ng Siguro lang working days? yung- Siguro, ibig sabihin niya processing, no? Oo, siguro, yung mga benefits na mga Mhm. naging nag-positive sa COVID. Okay po. So, pagdating naman po sa ating benefits po when it comes to mga sickness po, particularly doon po sa mga nag-positibo sa COVID-19. So, nag-start po kasi yung bilang ng processing po natin upon receipt po ng tanggapan po ng SSS. Mhm. So, normally based on our observation po, it normally takes at least mabilis po siguro or at least 3 weeks. And po, provided okay po lahat or wala pong rejection doon sa kanilang sickness benefit application. So, actually, mabilis lang naman po ang settlement pagdating po ng sickness, provided okay po lahat ng record at naka-online na rin po sila. May enrolled disbursement account na rin po sila doon sa kanilang My.SSS account. Okay. Sila ba dapat ang gumawa or pwede yung employer or yung kaanak ng COVID patient? Pag-employ po siya, ma'am, no, kailangan po si employer. Palagi po nating tandaan, kapag mayroon pong employer, kailangan po dadaan po kay employer. Anumang uri po ng payment or di kaya benefit application nila sa SSS. Okay. Pero kung self-employed or voluntary member naman po, pwede sila or pwede naman pong kamag-anak. Pero kung sabi nga po niya, nagpositibo siya sa COVID-19, no? So kung hindi pa naman po natatapos yung kanyang quarantine period, wala pa siyang clearance from her respective RHU po, better yung representative na lang po yung papuntahin to submit po yung mga requirements. Pero Yung considered application. as sickness benefits yung kanyang makukuha. Yes po, sickness benefit po. Anyway, yun pala po, no, nakalimutan kong banggitin. Sickness benefit is also available online. Yan. So, hindi na rin po hindi na rin po niya kailangan pumunta ng tanggapan ng SSS. So, notify lang po siya online po, and then, hintayin po niya yung approval na magagaling po sa SSS doon sa notification niya. And that's the time na pag-approve na po yung notification, saka po siya magsasabit ng sickness reimbursement or yung sickness benefit application po. Yun na po yung babayaran siya mismo. Ayun. So, online na din, Yan yung sickness benefits, kahit yung mga COVID-19 patients, ay pwede na rin po mag-transact online. So, yung iba pang tanong ni John Pimentel, yung ECC, hindi po sakop ng SSS, ma'am, no? Ay, yung mga benefits daw na matatanggap sa ECC. Hindi na po masasagot ni Miss Joanne yun. Unless na meron kang idea doon, ma'am, tungkol doon sa ECC na yung employee compensation, ma'am, no? Yes, Yun po ata yung tinutukoy niya. Opo. Actually, may counter, when it comes to ECC po, fina-file po yan sa SSS. Okay. Opo. Pero, pag COVID positive lang po, yung binabayaran sa ECC. Provided na napatunayan po based on the submitted documents na talagang work-related. Talagang work-related po yung reason or yung cause po ng pagkakasakit. Pero kung hindi naman po siya work-related, hindi po siya mababayaran ng ECC or yung EC compensation. Okay.
So I hope na nasagot po yung mga katanungan ng mga viewers and mga listeners natin. Yung ibang mga hindi nakahabol na questions ngayon, sasagutin ulit next week ni Miss Joanne. No? So maraming salamat, Miss Joanne. At kahit malayo ka ay nakapanayam ka namin, nakasama ka namin ng mga members. Unless na meron ka pang nais na ipabatid sa ating mga listeners, sa ating mga members ng Social Security System. Yes po, opo. So, gusto lang din po nating paalalahanan ulit po ang ating mga members and mga employers po na nandito pa rin po tayo sa pandemyang ating kinakaharap. Kaya po, palagi po namin panawagan sa ating mga members na kung maaaring sa online na lang po makipag-transact, sa online na lang po. Para hindi na rin po sila dumagdag or makipagsiksikan o di kaya ma-expose sa anumang risk na dala po ng COVID-19 pandemic po. And then of course, gusto ko na rin pong gamitin ang pagkakataon na ito na pasalamatan po ulit ang ating management ng SSS sa Luzon Central 1 Division na pinapangunahan po ng aming division head, Ma'am Vilma P. Agapito, at ang aking pong branch head, Sir Primitivo de Viranian Jr. at lahat po ng mga staff, employees po ng SSS sa patuloy at walang sawang pagbibigay serbisyo po sa ating pong mga members. Maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, to our members na kahit na pare-parehas po tayo, no, na maraming challenges na kinakaharap, still inuunawan nyo pa rin po kami at umaasa po kami na unawain din nyo po kami na sinusubukan po namin ibigay yung best po namin to serve all our members. Kaya lang din po, may mga limitasyon din po tayo at may mga patakaran po tayo na mga sinusunod. So, maraming salamat po sa inyong lahat at keep safe everyone. Yes, thank you so much, Miss Joanne, and hope to see you next week. Yes Sana, po, ako. Nandito ka next week. Ingat ka dyan, ha? Okay, thank you Okay so po. much. Maraming salamat. Thank you so much. Have a great day po. Okay, yan po mga kaibigan, si Miss Joanne Garimbao ng Social Security System sa ating Express. Ang palatuntunan po ng Social Security System sa ating Action Radio para sa ating himpilan para mapabilis ang lahat ng mga transaksyon. So maraming salamat po na kasama natin sa ating technical department, si Action Conrad Alvarez and Hikam Pasyon. Ako naman po yung lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Isang magandang araw po sa ating lahat at ma-Action morning po sa ating lahat. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Mula sa Social Security System at Aksyon Radyo Pangasinan DWCM, inihahatid ang programa Express! Sabay-sabay nating alamin ang mga programa, benepisyo at serbisyo ng SSS tuwing Martes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, kasama ang mga opisyal nito at si Action Violi Valdez Ferrer. Sabayang mapapakinggan dito sa Aksyon Radyo Pangasinan at mapapanood sa Facebook Live ng Aksyon Radyo Pangasinan DWCM. Express! Mas pinadali, mas pinasimple, mas pinabilis. Dito lamang sa Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo